Maayong buntag mga idol karon. Gamay lang ang tiwas-unon mga idol diri kini mo ni taman. Mo ni ikatulong kanal niya. Ako lang mo tiwas og kanal. Yang akong uyuan nara nahagbas na pud sa pikas kanal. Hagbasan siya bago kanalan kay bagnot man niya napay mga badyang. Ang aning karalang niya katol kayo mo kuan simulawas mo dapat. Ara mo ni siya kanalan. Wala pod ni mga pito ni ka kanal. Yan nakahuman na mig tuluron. May gamay na lang tara kong uyuan. Para kong uyuan ang hagbas. Ano siya? Aning hagbasunon na kanal kay bagnot man lisod kayo magpala. Kung yung palawon lisod kayo nya naisagbot man hagbasan siya bago bago kanalan.